Ito na Katsoy Ben. Yan o. Yan na Katsoy Ben. Huli na Katsoy Ben to. Ala, ala. Agoy, malaki. Ala, ala. To, ara Katsoy. Katsoy Ben, di beraw. Anong to Katsoy? Pangsisig to Katsoy, hindi pang ihaw. Oh. Katsoy oh. Night fish Katsoy. Pang-aquarium to Katsoy. Yun, dali natin para lagi pari-permit talaga. Nga lang sa'yo Katsoy din oh. Oh. Di ba mayroon ka na dito Katsoy. Yun, shoutout kay Katsoy Kevin Libera oh. Yun oh. Nag-awit kasi sa akin siya mga Katsoy. Na gusto niya raw matikman yung isda na nahuli natin dito sa mga fishing adventures natin. So yun Katsoy, bigyan kita. At shoutout nga pala sa lahat ng solid supporters natin, sa mga solid subscribers natin sa FB at sa YouTube nyo. Thank you mga Katsoy. Barangay Pila-Pila fishing spot na Katsoy, Binangonan Rizal. Yan ang fishing spot natin. Yan sa may ano, yan sa may batuan. Ang ganda dito mga Katsoy oh. Try ko magkarpa dito mga Katsoy, baka makasurf tayo. So yun lang mga Katsoy. Thank you so much.